Ma'am Esperanza sa class mo. Bibig ka sa akin, Ma'am Esperanza. Kung sa trabaho natin yan, Ma'am. Malamig dito ngayon, eh. Maraming salamat yan, sa pabili-bili mo, Ma'am Esperanza. Malamig ang umaga po, mga kaibigan. Lamig. Malamig ang umaga po, Ma'am. Kamusta po dyan? Good morning, Team Sisit. Malamig ang umaga po sa inyo. Pati pagdating ng dugo, wala kang kalam-alam. Durang ka na, di mo pa alam ng ganang bagay. Siyempre.
tinapay. Lamig pa rin. Alam mo, wala pang mahina. Ano ba yung araw? Sikat. Mamaya yan. Hindi, yung pagkabit. Ako. May kapasok. Ganyan pa naman. Gas na rin yan. Yan pa yun. Kung patatas, halos sa pusit. Dugo. Oo. Masal tayo mong bibili. Tinapay lang. Pagirap eh. Good morning, mga Kristen. Maraming sa pagpasok. Kaya maraming salamat. Mga katingan lang sa almusal. Habang na lilibang-libang yun para sa oras lang para may pang-update. Yan si Ma'am Rose. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Pang-update lang ako sa oras lang para hindi magkakasilolo.
parang, ano to? Parang pudding, hindi naman pudding. Parang saging na tinapay. Tapos kape. Lamig eh. Kape. Tapos pala. Ay, ano naman ka man eh. Pusit, halo yun. Sarap ng pamipali. Yung iba, crispy. Shit. Yung ginuto niya ng umaga ay, napatikin ko sa'yo. Sarap kape eh. Ayaw ng spice. Oo. Bumili kami ito, isa to real. Mura nga sa doon. Kapag maaga ka mura, Ano yan, Mayor? isang sa kusit sa ano. Palutugan ko na crispy. Patata. Doon real isa. Sarap ano? Shit. Puset. Mister K na eh. Pagdating ni pagdating ni Mayor! Dakto. Ano yan? Lagi din pangalan sa babae. Bakit ko na eh. Oo. Ano pa lang ma'am? 3581 pa lang yun. Ewan ko mamaya, mag-update mamaya. Baka makakuha na ako ng ano 36. Baka mga 36 na rin mamaya. Sana dumami pa mamaya pa. Kasi alam ko marami kayong please sa akin. Tingnan natin mamaya. Madama kasi lulong doubles ngayon eh. Dalawang silip ko nga walang patayan eh. Tapos bibigay nila sa akin 16. Dati abot ako ng 30, 40 eh. Yung ako lang nag-play ngayon, hindi na ako abot. Madama si Lolo. Pilih kumpra ng nabutin ha? Turusek. Turusek. Kasi tayo. Si Boss Marcos ay pumunta ng airport. Sana magkaroon na nato ng clean man ni Robis ay makuha mo na. Maraming salamat naman. Sabi kasi yan, nag-update daw sa may peso ka na akong ilis kagabi. Ano daw, sa sunod na mga taon, may ads na yung mga may ads na yung mga... Sinutipid ka na yan, sumuraw. Sinutipid ka kahit May ads na raw yung mga kahit hindi na muli naman yung ads na raw. Pero walang saabot. Sila ang kahit sabihin ngayong video. Kailangan mo pa rin daw maabot yung Di ba ito ano, nagplano sa yan eh? 1,000 W at saka 1,000 bago magsaad. Pero yung ads mo, yung relagyan ka ng ads daw. Pero wala kang bayan. Sinulo lang ng pera sa akin. Anong bago update daw yan eh. Mr. ng Airlines. Kinakta nila na Dudong, Marlon. Kami naman, Uman. Sabi nga yung, kahit hindi ka muli ba, lalagyan ka ng ads. Nilulo. Pero sa kanya papasok yun. Pero kung naabot mo na yung 4,000 at saka Pag sila wala lang pera. Pag na-monetize ka na raw. Pero habang hindi ka na-monetize, siluro mo naman kinabang sa iyo sa mga patrastas mo. Yun ang narinig ko, yung i-update daw sa Gmail nila eh. Yung pinasukat mo LS kagabi. Yun ang topic nila kagabi. Wala na rin, totoo yun. Yan yung halo mo lahat? Hindi. Gawin nila ang first prize. Kung maraming ganyan, kakukan ko na yan. Wala na. Pagkakawin, wala nang lasa. Yung tama lang. Sarap Wala kape ka na yan sir, para ikaw na sunod. Sana. Kami kami patatas eh. 4. 8 nga yung 4. Ikaw ma'am Ken, na hindi pa na muna.
ka naman yata. Parang nasa isang, parang tayo nagkwentuhan, nagkape-kape ah. Kasi isang bahay lang. Labi ka dito ngayon. Konting keyboard na lang yan. Sana. Siya naman malamig daw. Ay, dito malamig din naman Ito, dito. play mo lang dito to. Hmm? Play mo lang dito to. Pwede. Malamig na rin dito oh. Yung tubig na yan sana, hindi ka makahawak na sa ano, yung pagkabi ng namin. I-review pa ko ni Lolo. Mag-upload ko pa ulit. Para di po sila mahalata ba. Kasi di ba isang taon ka na. Baka. Tira na. Ano natin ba din? Isda. Isda na. Yo, Yung tutuhok ba? sabaw. Ha? Sabawan. Pwede din ito. Ano mo? Subaw. Ay, yung ano. Oh. Matagal na yan eh. Ha? Yung matagal na yan. Oh, yung ano natin. Hindi. Ano ba pala? Meron pa. Labas muna para magtamsak. Sige, ma'am. Maraming salamat sa pagtamsak. Ha? Oh. Pwede. Toast of host. Maraming salamat Ma'am Jay Macaraya sa pagpasaktos mo siya. Maraming salamat. Very appreciated. Saan kulang dito? Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Sa support niyo sa akin. Maraming salamat. Gian Clyde Ristasa. Ma'am G. Macaraya, maraming salamat. Sa again, maraming salamat. Maraming ako tamtak. Maraming salamat sa 6 million people na nakabantay sa bayan niya. Maraming salamat sa inyo. Sana monetize natin at makasahod tayo ng malaki. Hingga lang sa lahat sa hindi naman Macaraya. Maraming salamat Ma'am G. Makabayra lang tayo ng dalawang katatlong tatlong video. Ayan po, nagawa po si Ma'am Esperanza sa pabili ng kanyang bahay po. Lablabin po natin mga kaibigan. Ang aking kababayan na Ilonggo. Maraming salamat naman. Nagawa ko ng netbook kagabi, kaso hindi marunong. Buto si netbook ha. Ayun oh. Hindi, ano ba rin? Hindi. Ayun na wala. Dito pa. Kasi wala dito. Maraming salamat naman first time Macaraya sa patamsak-tamsak niya. 9 million people. Ay, 9 patamsak. Maraming salamat sa 6 million people na nakatabi sa bahay niya. Maraming salamat. Magdikita lang ba kayo mga guys ha? Hindi pa naman magdikit. Pero sa tingin mo magdikit tayo lahat dito eh. Gumawa ko ng netbot eh, kaso hindi ko alam kung paano gawin yun. Nabigay ko lang pala lahat kay Ma'am Esperanza na
Maraming salamat sa pag-ibig aking kaibigan. Ma'am Christine Macarayo. Maraming salamat sa pag-ibig, Ma'am Christine Macarayo. Sa Paskong darating. Bigla lang ako. Kape tayo. Tagal mo isang oras mga guys. Maraming salamat sa pag-ibig, Ma'am Christine Macarayo. Kunti na lang yung asan si Marcos. Pumunta sila ng ng airport kasi siya na nag-parlister sa yung Tanakal ba yun? Yung, kasi hindi ka makapasok sa mga mall pag wala kang ganun yung Altanakla ba yun? Dito ganun, dito ngayon eh. Punta sila sa airport, nagpa-register sa doon. Sa kiosk. Upshare ba? Nag-ano sa ng upshare. Tapos mag-ano sa ng Altanakla para makapasok may sa mga mall. Kasi hindi kami makapasok sa mall ngayon kasi wala kami ganun. Pero ako nga naka-register na ako eh. Wala pang trabaho, ma'am? Tampay pa rin. Papliti ng sabi ni Ma'am Esperanza. Tampay pa rin kami ngayon. Ewan ko kung kailan kayo magsimula. May nag-lockdown na naman, nagkaroon na naman yung international. Ba naman? Minto na naman. One week to, ewan ko kung totoong 1 week, baka gawin na naman 2 months na naman. Minto na naman. Flight international. Hindi na kayo makauwi nito, dito na kayo siguro magtatanda. Oh! Nilipulyo. Okay ba? Ang pangbuan yan, balik. Kaya bili mo dyan? Ha? Kaya bili mo dyan? Tukpuan. Isang karton? Oo. Ilang piraso? 6. 5 lang nga pati talong. 5 kami. Wala naman, laki ano? Parang hindi gawa, ang laki-laki na. Kaya trabaho. Sir, nakagapon sa ka-premier, no? Nalibog ko kay yung taon ko ni Live Day. Oh, ano na ko, ma'am? Grabe nga si Live TV. Puno-puno kanya lahat. Kaya singit-singit lang ko, kunti. Ay, malaki magbinigay sa'yo doon sa primary mo, ma'am? Malaki magbinigay ni Lolo doon sa primary mo? Maraming salamat sa pag-ibig niya, ma'am. Maraming salamat sa iyo.
salamat sa mga bibili mo, Ma'am Roderos. Pag-ingat kayo. Ano na lang ako mga guys. 32 minutes. Ito yung isa mga isang oras. Parang salamat sa inyo. Tapos tambay-tambay din. Para may pang-update lang ako. Isang oras lang. Para di mo hindi ka anong malata ang no? For us na yung live karon pa, aron na ko. Yung ma'am sa oras lang pa, taman na ko. Labit pa dito sa labas, taman ako tambay dito. Gusto ko sa higaan ko lang. Kamukha pa na siya na, si Super Tikla. Wala nang kipin. Sige na, sayang ng blitz. Hindi ko mama, kamat ko. Sa oras lang. Malapit naman ko. Baka si Toto Driver, baka maga na, mag-live pa. Ibigay naman natin sa iba na hindi naka-live pa. Baka may gusto mag-live. Hindi, ibigay natin. Ako si Toto Driver, o si Marie Lasdag, baka gusto nila mag-live. O si Ma'am Yam, kayo, hindi ko mag-live. Para lahat tayo ba, magkasama pa, maka-live tayo. May paka-upload na. Lamig, hindi ko kaya. Isang oras nga lang, tinatawag na ako, o 30 minutes pa. O, tagal-tagal pa niya, tapos isang oras pa, grabe. Hindi ko kaya, no? Tagal na yan. Di ba kayo nagsawa sa mukha ko, ma'am? Parang ano lang kayo ng komedi eh. Nagsawa ko sa mukha ko sa pangat sa kamera eh, oh. Ako ang nagsawa kayo din. Pinunta ko sa isang city ko, bahala din mga kag-kamera. Sa oras na ako, ma'am, tama na ako, ma'am. Kasi nananak sa mukha ko sa kamera, nasawa na ako sa katigin. Saka may punta na ako, ma'am, sa Bacala, kung may bibiliin ako. Bili ng wala dito sa pang-konsumo. Maraming salamat sa mga bata sa tangka pamangya. Saka tayo mga Roderos, maraming salamat sa inyo. Habang nagagapit kayo dyan. Maraming salamat ha. Maraming salamat sa 6 million. Nakatambay sa bahay. Ay na sir, dalawa na sa akin. Wow, maraming salamat ng first team mga karya. Dalawa. Maraming salamat sa 7 million people na nakatambay sa bahay niyo. Maraming salamat. Malamig dito, ma'am. Kaya kung tambay sa labas, malamig. Gusto mo sa loob. Ang paano ng kumot ba? Sa loob ng kumot.
sir, kay Dili. Ingani tatong na. Oh. Ano ba talaga? Pag na naman dito, pero hindi raw masyadong ulan. Kasama ang alikabok. Wala na may kasama ang alikabok ba? Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan ko. Hindi na ko iniwan. Cards. Magdulot ka piyat-piyat. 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 Yan ang tingin ko si Smart Taps, tumating na. Ade, pare. Ito ang kaibigan ko, mga kaibigan ko. Yan. Parang pakman mo rin? Bakit? Wala. Expire ka pa namin. Saan ka hindi expire? Saan ka hindi expire? Sa? Ang tulot daw piyat-piyat. Ano ng piyat-piyat? Ay, yung barahan o piyat-piyat. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa pabili-bili niyo. Maraming salamat. Lamig na. Malamig ang simoy ng hangin. Maraming salamat sa 6 million people na nakatambay sa bahay ni Os. Maraming salamat sa inyong kaibigan. Saka sa 10 tamsak. Maraming salamat. Yamat. Andiyan na ma'am, Kristen, si Boss Marcos. Hinahanap nyo, nandiyan na. Dumating na ang aking kaibigan. Malapit dito. Ano? Uy, good morning! Good morning, ang Good kaibigan. morning. Ay, maraming salamat sa 8 million people na katambay sa bahay ni Os. Maraming salamat sa inyong kaibigan ko.
Tong, pupunta ni Dan, sama ko ha. Pag pupunta ni Dan ha. Saan? Pag pupunta lang kayo, sama ko ha. Saan? Tindahan. Yeah. Baka hindi naman ha. Lagi. Lamig. Lamig sa tinga. Ano pa malamig? Good morning! Morning daw. Okay, 20 minutes na lang. Tako'y mag-end na. Lamig talaga. Hindi ko pag-pista. Balik. Malas ng lakaw ba din? Malas. Bakit malas? Wala. Kailangan i-active yung kama. Ano pa? Dito kay airport. Paano pa? Palit ko sigarilyo. Paano pa? Not. Palit ko, ngita ko, palit ko ka na sa warma para pamahaw na lang ta. Wala kaya po. Paano pa po? Doktor na dito. Kubos, doon. Pamahaw? Oh. Kanon, itlog lang luto mo. Hindi na, paluto ko din na doon ng tao. Paluto din ng tao, kaya ikaw mo pamahaw. Tawag. O ano? Siya kasama mo tayo pa si Dodong. Tama, kami talo. Di alakawa. Tanakla. Hindi lang may proteso. Hawang kayo. Wala tao. Ang tao ba? Bago ka sila ikuan, ganang gitraining nga gwardiya. Kuan, langgang ba? Sino na abang narin ba? Saan ang nagama? Yung? Ha? Ano? Ang langgam na dire ba? Saan ang sa to ba? Anong das kusina mo si... Langgam? Oh, ibon ba? Ibon. Ang ibon yan, yung kalapate. Kalapate. Oh, mayroong kalapate. May training nilang gwardiya doon, kalapate. Nasa ito. Parang paano? Diyan taga-check kung may papasok. Thanks, insan. Thumbs up dancer ni sabi ni Sir Martino Vlogs. Maraming salamat Sir Martino Vlogs ha. So, pasok. Luto mo na ako. Maraming salamat. Sigamot ko balik. Maraming salamat sir sa pag-play mo sa akin sir ha. Malaking utang na po din sir sa inyo. Okay. So maraming sa akin, maraming salamat sa inyo ha. Maraming salamat ma'am Yam ha, sa pag-thumbs up mo ma'am Yam. Sa pag-play mo sa video ko, maraming salamat po. Malaking utang na po din sa inyo. Kagising lang, okay lang ma'am, no problem no. Pang ano lang po sa akin, pang update lang ba? Kasi wala akong
wala akong tawag yun? Upload. Ilang araw na. Ayun po si Ma'am Esperanza Mabilia po nang baba po ng kanyang bahay. Sir Martino, baka hindi po kayo nagkalikan ni Ma'am Esperanza Mabilia, sir. Magdigitan lang po kayo. Hindi ko muna ako late na. Sige ma'am, no problem ma'am. Live mo na ma'am. Video si Biro. Sige ma'am, maraming salamat ma'am. Ma'am. Maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Ma'am Esperanza po, please po, madikitan po natin siya mga kababayan. Ilonggo, Ma'am Esperanza Pavilla, ng Iloilo. Bale, ilang minuto ka ba bale? Kunti na. Ha? Hanggang 15. 15 minutes na lang? No, oras. Miguel love, shout out Sir Markup, sabi ni Ma'am Yan Arnico. Kasi Sir Marcos mama, dito po, karating lang ng taman. Kasi Boss Alvin. Manok ko din. Manok? Oh. Fried Tinawa chicken. ko manok ba? Dalawa. Fried chicken. Katabi ba? Fried chicken ang ulam ni Boss Marcos. Maraming salamat sa 8 milyon na nakakatambay sa bahay niyo. Naglayo mas Christine, di ba? Saan may ikaw ang Christine? Sudan. Mas maganda pa yung lasa doon kaysa dyan sa binibili natin. Kumuha ka? Wala pa, magkuha ko. Baka magalit eh. Wala. Sabi nga ng Sudan, okay ito. Sabi na ito, kuha tayo ito. Wala pang ganun. Bilan na akong kuha. Bilan na ako ang box. Mamaya. Bilan ko lang yung box. Kasi Calvin ang pamaniyaw iba. Ano yun? Ano yung magmaniyaw? Ilang gano'n naman dalhin mo? Dalawa? Eh, ito sa akin, dalawa din. Oo. Huwag ka magalit sa'yo. Hindi. Doon nga sa yung kumangat natin, marami sila. Sabi niya. Okay lang naman daw, sabi ng sulat.
Kasi yung sudan ang caretaker rin, ma. Mer, okay lang kuha ng tubig yung sa sudan? Okay lang daw nang hingi ng tubig? Ano sabi ng sudan? Mag-imuskin. Wala. Ay, baka kayo lang nagsabi matunos kila? Yung inumin yun eh. Ha? Inumin yun. Kaya nga. Kaya alam nila ininom yun yung galaw. Nakaparada yung bus. Katuto ko nung sa lupa. Punta kayo? Oo. Pero may ng box, tubilan ko lang ba? Kahit isa May lang aks sa na kayo? Oo. Sasabay ko lang. Kahit isa lang sa akin. Mas masarap doon. Hindi naman Diyan. masarap yun. Oo. Kasi ano yun? Lubias mo daw. Diyan kasi, yung sa ano na ba, may point na. Dami nang lumulutang ba? Magluto yung tatay. Magiging tayo doon na mamaya. Sabi ni tatay, sugat. Magluto muna tayo. At ako ba, kami magigas ka muna. Uy, Pakilagin si mo. Siyang, good morning. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Bale, lungkit muna ako ba Sige. Kaya akong tampal. Late ako. Tapos ka lang to 10 minutes lang ako. Ayan, nakakot ako. Ang gawin? Paluhan, naka-oras. Pag na? Tapat. Sir Marcos, si Sir Marcos nagluto kay mainom sa tambal sa iyang rayuma. Wala na kasi exercise kaya nagka-rayuma na. Mayo na na kay niya wala kauban siyos. Tom Harris. Hi Sir Tom Harris. How are you sir? How's your Christmas sir? Ito Tom Harris, we got shout out. Long time no see. Sabi ni Ma'am Tinang Into. Thanks for coming my editor, Tom Harris. My idol, pugi talaga from Australia. Bichilang house. Maraming salamat ma'am sa pabidya. Kristen Her. Yes lang eh. Sige ma'am. Diyan meron ko. No problem ma'am. I had good Christmas with my family, yes. Okay, sir. I had good Christmas with family. Oh, sir. Sige, bilis mo na sis. Ma'am, invisin mo ma'am si si Sir Tom Harris, ma'am Christine Macarayo. It's told for the OFW. Yes, sir. My Christmas, sir, is no good. What a good sir to Harris. Yes, miss the familia. What are you doing now, sir? Tom Harris from Tinangintot. Christine Macarayo. Sir, Tinangintot, sir, is Christine Macarayo, sir. That is Ninja. Of Christine Macarayo, Tinangintot. Thanks for coming, my Elis, sir. Sir Tom Harris, thank you for coming, my Elis. Miss you, Tom Harris, sir, sabi ni Ma'am Roberos, Kanyete. Me also, I miss my family. It's 4:20 p.m. here, Tinangintot, in Australia. Oh, 4:20 p.m. here. Middle East sir, is 8:49 a.m. Middle East. Tomorrow is don't leave her. We miss you all. Our respect.
6 minutes mga guys at ako'y mag-end na 6 minutes. Only 1 hour my live stream. Okay sir, this is Christine. I use my name dyan. Salamat po, Inang. Magaling na si Sir Tomar sa Tagalog ah. Sir, you're good. Tagalog sir ah, language ah. You're always welcome sir. Tom Harris, spread love not hate. Gani ha. Ricky, to the celebrate New Year's party there. Sir, no party there, sir. My New Year is no good, sir. Because I thinking my family in the Philippines, sir. No party here, sir. No party New Year. No, no. Kasi wala nito ulit, host. Alam niya na yan lang. Only 4 minutes at I will end my live stream. Hi Tom Harris, we miss you in my live stream from Blade Enrico. Inangintod, we are all lovers, not fighters in Ricky's house. Yes, Sir Tom. Full happy in my live stream. No heat. Mamaya ka na mag-end. 2 hours ka host. Tamad na ako, ma'am eh. Ang muli na rin ako. Malamig kasi dito, ma'am, sa labas. Kaya tamad ako. We don't have party this coming New Year, Tom Harris. Grabe. Nihirapan ako English. Diyan na ako ngayon. Yes, Tom Harris. Sir Tom, you're my Santa Claus, Sir Tom. Where is my gift, Sir Tom? If I see you live, I visit. Yes. Tom Harris is very supportive friend from Australia. Sir Tom Harris is my Santa Claus. Where's my gift, Sir Tom? Only joke, Sir Tom. It's been a long time, Tom Harris. We didn't see each other. Yes. It's been a long time, Tom Harris. We didn't see each other. From Christian Macarayo. I'm sending love down the line, yeah. Thank you, Sir Tom. Thank you so much, Tom Harris, for coming. Appreciate it much. From Chinang into approve from Tom Harris to Christian Macarayo.
love. From Austin Macarayo. Okay guys, tapos na po ang isang oras. Hindi pa nga ako tapos. Kararating ko pa lang, tinatapos mo kagad. Hirap ng English mo din. Salamat sa Mamis Francia. Thank you for pabidyo-bidyo mo. Salamat naman. Mamaya ka na in. Oh, mamaya na balik. Hintayin mo ako balik. It was not normal Christmas this year. No carols in the mall. Yes, sir. Christmas this year is not totally happy, sir, because of nationwide problem. Ang niya pag nanos kay sayang. Sayang. Hirapan na nga ako English, sayang pa rin. Ayaw sa dua, bayani ako, give under 1 hour. We can hope and pray for better 2011, sir. You can hope and pray for better 2020, sir. Ayun, sir, this coming 2021. Oh, kamusta ka ba rin? Ha? Ano lang ba? Pagsabihin sa gamot ba? Because of pandemic in the whole world, hopefully soon will be okay, yes. Only trust in God and pray can solve this problem of the nationwide pandemic. Because can do extra long English today, 24 hours lang. only 2 hours, sir. I extend. Sir. Only 1 hours. 1 hours? Yes, sir. Adit. 2 hours. Bati na. Yes, 2 hours because we miss each other, Sir Ricky. Thank you for support, Sir Toma. You're a good friend. Yeah, extend na. Extend na nga. 3 minutes lang extend yan, no? Ayaw ko sa kaso lang. Sige lang. So, ako dyan sa guwapang... Si Boss Marcaps is eating, sir. Breakfast eating. Ang English ng ulam, bayan to. Ha? Bayan, yung English ng ulam. Bayan. Ulam? Bayan is fried chicken. To. My friend is hungry. Parang host. Promise na ako ng Christian kayo. I'm thinking more people is than her in Australia. Ano sabi ba din? What do you mean by OS, sir? So, manok-manok, yes, manok-manok, sir. Chicken. Chicken, egg. Digits. Fried chicken, egg. I see, sir. Overseas. I'm thinking no more people overseas than there.
Yes, sir. I talking talking. Iking sa. Ayun, talking. People overseas. Sir. Kain tayo, ngaon tanan. Tomaris, can you find me a lavender sa Pinalapang manok ba? Saka pinaupong manok. Good protein. Good protein, sir. Okay. Kasi pakiabot na. Ano, lakad na ba? Hindi ba? Punta na kami ba? Gusto mo rin ba ko, Sir Marcos? Yaman mo yung tole, sabihin mo ni Anday, tabilan ko lang. Gusto ni si Sir Marcos kay mainam og tambal ba? Magtambal mo, paitan di gulang ka mo. Panghatag. Hatag mo sa iyong Rio, ma? Tama, itlog mo. Christian mo kayo, ha ha. Tama, itlog mo. Kaya ako nire-reserve akong itlog. Tom Harris, can you find me a lavender from Christian Macarayo, sir? Ma'am Christian Macarayo is wanted to find lover. Sorry. Noon sa Mandiay ka. Tom Harris, dili ko lutot dere sir kay naay nagtrabaho. Ay salamat sa kanagin now. Kwentuhan na tayo eh. Ma'am, English ka muna dyan kami. Nahirapan ako. There are many guys here, Christian, but not all good for relationship. Pag mangita ka goon ng President, dinarami. Ayaw lang natin pangita. There are many guys here, Christian, but not all good for relationship. Yes. Ano na lang kas mga buotan, ma'am? Kasaligan. Yamat, luto nila ang first prize, no? Ay naman, Inglesin mo naman. Sabi ko sa inyo, mag-in na ako. Ayaw nyo yan. Inglesin nyo yan. Bali, inuman mo ng ano ba? Alak ba? Di ba? Ang galing mo mag-English ba? Ayaw ko na. Masama yung pakiramdam ko. Yes, Tamaris, you're right. I look person no can be with me. Oh, I'm not maybe me. Wow. Yung masiwa mo, umuhugot pa lang si mama. Ma-Irving na tali ba rin? Yan na, sige pa ma'am, banatan yung English eh. Kayo dyan bala. Dito lang ako. Ako lang magbabasa sa inyo. Ako lang yung narrator ba? Narrator. Too many heartaches are not good in life, yes. Isla ka na po eh. Sana all sis Christine, I'm looking for a guy. I'm looking. Sana all. It's bitter to be a single Tom Harris. No hassle, stress free. Yes. Why not, Ma'am Christine? Sana all. You're looking for unlocking. You're looking for a guy. Yes, Tom Harris.
Enjoy life. Life is so short. Yes. The life is so short. Kaya enjoy lang habang tayo nabubuhay ba? Sis Yang, magtugo ako ilong ka ni. Wala kayo dyan, gusto ko na kaya niya eh. Sigara ko naman kasi. Napahama ka tuloy sa English mo pala eh. Kayo wala dyan. Pare, may alak ka ba dyan pare? Kunti lang alam ko kasi sa English eh. Ikaw may mga anak ko si pare para Mga, makapasok ng English ba? mga 30 lang siguro alam ko sa English eh. So Harris are very dry. Like, better to stay single, no headache, and you can do what you want in life. Wah, parang nang gano'n ako dito, nang babasa ng tao. I'm separated. Sabi ni Sir Tom Harris, separated. I think Tom Harris is a single also. Ako rin pare. Single na pare. I think, yes, sis, young, big chick. Yeah. May mga big chick pa kayo dyan. Tapos big heart, big chick, big X. Makakapag ka dyan. Big, ano ba, big cry. Big cry. Oh, so it means you don't have na wife? Yes. Sir Tom Harris is separated. Ang inyong po mabilabol pa. Kayo po mong... Pare, pare. Hmm. Ano ka po pa rin dyan pare? Yung separated. Gusto rin sila. Filipino yung separated. Sila ituman. I think sis, pero murag lahi iya gusto like sorry kiya. Loko na siya. Loko na siya. Ha? Loko na siya ng Christina. Ah. I think sis, pero murag lahi iya gusto like sorry kiya. Sino yung gusto? Loko na siya ng Christina. Kinamiya mga bakla, loko. Ang Christina. Single, sir. So, you looking a partner or no? Oh. Yan ang mga tanong ni Ma'am yung Veronica. Tawa ko ang Christine sa sinabi mo ha. Pinagdudahan pa yung tawa na kaliwa. Sir Ricky, sige ako ang Isidria, nalingaw ko lagi yung gusto. Ikaw ang sabi niya, ikaw. Puro kayo tawa sa ginagawa niyo. Ay, nako. Tavares, where are you? If you can find a simple life with the ones you love, you are doing in Australia. We have all material things, but so many are unhappy and lonely. Why, sir? Buang Diyos. Woo. Simple life with the ones who loves you are doing in Australia. You have all the material things, but so many are unhappy and lonely. Ang tanong. Ang loko eh. Ha? Ang loko ba? Buwang dyan. Ano, minang sa mga days Christine day. Sa mga gusto ko talagang yung dami. Ha? Talagang yung dami. Yan o, yung Hindi ko sa talagang yung gusto. tatanong na kung ano, sir. Sabi niya, separated. Yun ang tanong mo, sir, meaning ba? Tingnan siya separate na. Kaso lain daw yung yata gusto niya eh. Katulad yata ni Sir Ricky.
Ay, gagawin. Christine. Why tomorrow is, I think Australia is very peaceful, please. And you can stay happy, no need to be lonely. You don't have no. I think Australia is very peaceful. Yes, Australia is a good country. It's a peaceful country. I don't need material things. I want a simple life with my partners and long we're happy. Yes. Ano ang ganda nga eh. Many people there buying house, buying fancy car and living on credit. Then they need to job to people. It's so just work all life. Puro trabaho lang. Kasi marami siyang utang. Pagawa ng ba? Puro busy lang sa trabaho. Ang tao, simpleng kinabuhi. Diyan naman si gusto ko. Lahi iyang gusto. Ganang kaong-kaong. Fancy car daw, fancy car. Living on credit. They need to jump to people. It's just yan, English na. Pag wala kayo trabaho dito sa Australia, kayo kinabuhi. Pareho na kung sa ito, wala kung mantrabaho para makapalit. Pareho lang ng ikan lang. Expense, ako lang lang expense dito. Kaya kinahanglan lang sila mapalit sa kyanan. Kaya siyempre, ito commute ka na aray mga pedicab. At sila, mura may diri Saudi na Garinyo is walay Canada. kaseroan na kayo. Canada. So, kada biyahe, taxi. Mupalit ni kag imong sakyanan. So, mupalit kag imong sakyanan, nakaibayaran ng kanabuan. So, makabayad ka, mga trabaho, ka para pangbayad. Mga gyapon sa turang bayad sa Pinas. Sir Tomaris, not good for me. Yes, not good for me. Only Filipino, good for you, Mang Christine. Like Sir Marcaps is a single. Dili lang yun. Dili na ako. Huh? Dili sila na ako. That's the problem, Song Harris, because they are spending a lot of money. For me, I can stay a simple life, what you will. The fancy car buying condominium and you work hardly to paying everything. Okay, nangungutang ka ba? So kung makay utang, makay bayaran. Mga pariner, makakita ka na nindot sakit. Lala mo na ako, Sir Marcos. Oy, dito na si Sir Marcos, ma'am mo. Hanap ka pa ng iba? Foreigner din to. Dito sa Saudi. This is a Saudi boy. Sir Marcos. Pariner size? Foreigner size. Loko. Tanong sana ako kung anong bakanting trabaho dun sa farming Asan? sa Australia. Asan yan? Ano sabi natin? Pwede apply dog mekaniko o driver, bus driver, mekaniko. Kaso, Hahaha. Ma'am Leonardo is laughing. Yun ang alam ko English. yun. There are many problems, sir. Older people are not respected like in the Philippines. When you are old, they can put you in nursing home. Ay, see? Oo. Pag, ano talaga, pag Kung matanda ka. matigaw lang ko ka sa, Kaya
ibang nasod, orphanage. ato gipibutang sa mga orphanage, home for the agent. Nami po sa Pinas. Ano sa atin ah? Oo, nami sa Pinas. Pero ang naka-accord lang yung mga kwartaan na. Nalagyan po. Pero ang Muslim ang sa mga Pinoy, kanang makikita sa pamilya ba? Oo. Sa ilaha mo kung matigulang na ka, orphanage na ka diretso. Mawitaw sa ilaha kung mag senior citizen niya separated. Mangita o Pinay. Sir markups. Yes, you're right. Anihin mo na lang yung mga material tapos todo kayod ka para lang sa mga bayaron mo, may papuyo ng lag na lang ta, happy life pa. Kinsay Arabo siya. This is my friend Arabo. Arabo? Markups. Arabo? Look like Arabo but is Filipino. Same size. Foreigner size. The height is no? Huh? Height pa naman. And that's but Tom Harris bitter if you got married, Sir Tom Harris choose a Filipino girl and you can stay there in the Philippines but be wise because some lady they want only money not love. Yes. That's true. But Pwede siya, maghanap siya ng Pilipina. Kaso, not all the Filipina is bad. Ikuan ganyan, kaya nilitan ng Pilipina. Some Filipina is good. Buwan, kwarta ra pwede apas. Arabo na humot, basin 8 inches, punches, paktay ka. 7 inches, right? Sir Markups is Arabo. Arabo, yes. Arabo ako. 7 inches na ilang mamyan. Naka 22 minutes na ako. Patras na si gamay. Don't say na. 8 Ano inches na ma'am. 7 inches na di ay sa mukha. Oy, Delikado, bira madang atay. mas maano pa yun kay Sir Markups kasi ano pa, mataas pa sa foreigner size. Sa buka. What I'm saying is does not matter where you are. If you are loved and have food and basic needs, with happiness you are having this life. Yes. Okay. Thumbs up. Tom Harris. Nagdaro ko iniwan ko lang city ko. hindi ka nakasunod sa pinag-usapan namin, Ma'am Roberos. Sige lang ma'am, daro pa lang yan ma'am. Dito lang kami, mag-usap lang kami. Pag may makita ka 7 inches ma'am, yun na ang pinag-usapan namin. Tama siya. Sakto na yung tsaka. But I'm saying, it does How not many inches matter with where it? you are. Sir, only 2 inches sir. Ricky is only 2 inches sir. Only so short. Mr. Harris, important thing is our happiness in life. Yes. Saan man ang iyong pamuyo kung makikalipay? Material thing is not, Wala, ang material. Pag mayroon, pag doon na kay sobra. only 2 inches, ma'am. No, not 3 inches, only 2 inches only. Pero, pag natikman naman ay, Paita sa ni 1 inch. 1 inch. Nanira ba nga eh? pag natikman naman ay, ikot-ikot naman yung mata. Only 2 inches. Yeah, right, sir. Love is very important of the people. Because you live happy life, yes. Okay man na siya kung
love ni mong isigaw sa tapos Kawayan. magkasinabot po mo. Na may usahay nga love din yung isigaw sa tapos di mo magkasinabot. Ayaw, mga nasuya po. Woo! Life to the fullest. Balik, lumaya dahil ka nung imong 20s balik. Mari panutpik ng mga Kristi balik. Delikado ni kanang atsi-atsihon mo, ma. Joke lang yung body para ano body ba? Para gusto nila makita ba? Kita ano din Jesus. Makasulod man ma'am, pero ini pangubo ba, managpot. Akin lang yung para gusto nila makita yung tonsis ba? Akin lang. Kana siya, kung kakabtihan ma'am ya, magsubi mo na lang ba? Paita sa. Tonsis yung pag ano pa, yung di pa ano ba? Di pa lumaki. Maliit pala. Gamay pa ba? Ini ko, ano tobo ba ng mga 5 inches? Tonsis pa lang yun, ganun ba yung pag hindi pa nagkaano ba yung Enough to get you. lumaki pa. Pag lumaki naman, it's long enough to get you in trouble again. Saan po gano'n? Nakakatulong din sa uban ng Pilipino siya naman. Makasabot na lang po ba? Nag-google yun eh. Sir Tom, only joking Sir Tom. My friend older sir is old fighter. Joker sir. Relieve sa stress ba? Banat English. Tahu. English om yang mah. Kung di kulang niyan kalaban ba ubos na yan. First prize. Pasalamat ka na mga kalaban mo na yung mga niluluto niya. Sili ka ba? Deh. Apa ya? First prize. Laki na. Oh, sardinas. Ang laki naman ng Oh. first prize. Sa ano yan, McDo? Ito yung first prize sa McDo. Laki naman yun. Ay, ginan ito sa McDo. Pero crispy lang ito sa McDo. Hindi kasi inugasan ko yung maraming na tubig para ano, crispy yan. Ayos na. Hindi mamatay. Tom Harris, about you, how many inches? Patay ka dyan. Sir Tom. Patay. Hindi na makaya ng roller. Kailangan na yung mitrosan ba? Panghatag ano? Iyan na pa rin. Lagi? Okay yung... Masaya yung imong sausawan. Ito ka din. Mayonnaise, ukol. Talong. May mayonnaise yan. Mayonnaise, sardinas, talong. Ano yung sausawan mo ba din? Yun nga yung ano. Hindi, ano na yung sili yan. Pwede Ha? mo. Ulo mo. Sili pala yan ba din? Hindi pala yan talong. Sige. Banghang ba din? Siya maya pa. Panghatag
Si Siyam, maya pa magkinamot na lang lamig pa kaysa 2 inches. Siya, may pa magkinamot. Gamit pa rin sa doon. 2 inches, Wala. 2 inches ma'am. Ganit, Ano pa ba yun? inches, ma'am? Napang na plus na kinamot po. 2 inches yan. Hindi pa yun tumigas pa. Pag tumigas yun, gumagana pa yan. Abot pa yan ang pito. Gumagana pa yan. Abot na sa 2 inches. Hmm. Mga bitaw. What I have found is not about what you got, it's how you use. No. Paano kung saan ko yung bukat? Pagka na 2 inches, plasan na siya sa kamot, tapos pilan ba sa ila? Tama sir, tumalas. Wala daw sa ano yan, sa Nasa imong kadakon, imong katason, importante yung sa ano po. maggawa. Pwede mo. Sa akong nang dako, ilargo lang, di wala piyayo. Magkaluto-luto ang agi. Good answer sir, Tom Harris. It's depend how to use. Kabungga pa rin si Markups, hindi yan sa malakihan, dapat good performance. Oo, siyempre. Nahanglan ka, mauka mo, huwag. It's not about Sa akong nang dako, ikaw namin yun. it's not about a big or small. It's depend how to use it to satisfy your partner. Yeah. Tama ba eh? Senta na bita yung mga sabon mo. Paano ka rin, porn chat ka na pa rin. Loko na pa rin. Hindi na mag-comment naman. Welcome tuloy kayo sa para di Paano na rin, porn chat ka na pa rin. Triple X live stream. Pero nga ano ako gabayaan man Japon, I'm good performance. Ha? Ano ako, ibiyaan na Eh baka may ano pa yun ma'am, may kulang ka pa rin kasi hindi kayo iwanan kung magaling ka talaga eh. Dili man na sa performance, ma'am. Kita nakaginam kita na tanan, pero naman ko'y may performance, tapos di yapon ginamoy time nga di ko magkasinabos, namoy kuhan. Gani, love ni imong pares, tapos di yapon mo magkasinabos. Depende man kung sa inyo hang duhagot. Kaya ako ito, maayo man akong asawa ko, pero di nalang yung kuhan nga di ko ganahan sa yahan mo na nga biya ko siya. Kung nagili ang kuhan nga ang good performance tayo ba siya. Kinahanglan, lamon ninyong isang pusa, tapos malipayon mo. Our topic is good for mind to walk up. Inagtagpo na siguro kami pero hindi tinatana. Oh, iyak na yan si Sir Markups. Maalala mo kaya ito. Walang iyak-iyak dito eh. Hindi nga tayo umiiyak na nagdaan ng Christmas. Tinutulugan na natin walang nakaalala. Ba din o? Mga diay sir, tinuod jud ka Sir Markups, hindi naman yan about sa XXX, it's about love, understand, and respect. Yeah. Ganyan dapat. Saan na, love mo sa katao, may respeto sa imo man. Fit love and respect others.
your partner. Para kayo ay magtagal ba? Kanang kuan, kanang mga inana, part na lang na siya, lamas na lang na siya sa relasyon. Pero ang importante yun na magkasabot. Dili kay usa ka tawo ang magkuan ba, usa ka tawo ang magdikta sa pamilya ba. Nang kung sa kuan, sabutan yung mga biyayon para dito ang close ng pamilya. Wala na, si Tamara, hindi na rin, hindi na siya ka sabot. Hindi naman nabugol ng Bisaya ba? Oo naman sir, yan daw ang sentro para all happy ha. Tagal ko pa, 25 minutes pa. Mali. Mali, dalawa na lang kayo di ba pumunta ba? Bakit? May tubig pa kasi ako. Ano lang tatlo? Sino? Ready. Sige, magiging si Rege. Dito na lang kami ng ano ba? Bruce ba? Yung nang tayo ng mga tayo, ng halian. Bakit? Kasoy na mga gano'n, sae. Dami ko naman tayong pera dito. Ah. Yan ang gusto ko eh. Dahil pera dyan eh. Bros? Credit. Diretso bros. Nawala na si Uncle ay anong pautog na to? Dungol. Pinasukat pa siguro kung ilang haba. Ipangutan naman ko din yun, ya. Nagsuko siguro to, Kaya yung mga nagsuko. kaso to. Nakita siguro Nita to ruler. pulgadira ba? Pulgadira. Hindi na ruler eh. Hindi na kasi ruler. Ba, nitrusa na. Ay, pupunta pala kami pati sa Kamsang-Kamsarin pala. Di ba Sa ikot pool. tayo? Parang paikot sila sa Oo. Hindi tayo sa pool. Lahi baya iyang gusto ato. Si Ricky iyang gusto. Look. Hindi man siguro kay may anak ito. Nawala tuloy kay sinanahan niyo. Sa dito mo sa ilang lugar mo. Sila ay si Ricky. Sila ay. Dili sila magkasinabot sa ilang partner. Nang automatic mo ba yung divorce? Patay na ka ni Lolo kasi hindi mo gaya ka Lolo sa mas aniya ko like sa ganyan si Lolo ba? Kalolo. Loko niya, wala na tuloy. Patay mo kanilong lugar. What good? Makasabot ba ang YouTube ba ng inay? Hindi na masabtan eh. Loko lang. Jindy Abihadron, support lang ko sa Ricky. Maraming salamat Ma'am Jindy Abihadron ha. Sige ma'am. Mino na, nagkatawa ko na. Thank you very much Mama for coming my live stream. So di ma'am. Daros ako wildly. Oh, maraming salamat Ma'am Jindy Abihadron ha. Maraming salamat po Mama. Ingat po dyan sa work niyo Ma'am. Hello Lalabs, salamat sa pag-anhi, sabi ni Ma'am Christine Macrayo. Hello Lalabs, sana all Lalabs. Amping Labs. Sila ay sabi si Christine ba? Kita lalabtan niya. Babae, lalagyan mo niya. Sila ay siguro ni siya. Ano sa ba dyan imuha? Laki, babae. Sila is. Mika Labs, shout out sis Jen Lee Abiharon from Ma'am Lynn Maronico. Gini, Abiharo. Jen Lee. Gini na. Sila is yun sir, markups Daan pa ko. Oh, si Ma'am sila is at si Ma'am Christine kasi dati daw. May ano yun sa dati, karelasyon na ano. Tumboy. Yes. Kaya siguro nagkapat, nagkaano na siguro siya. Nalaknan. Okay, mo nila, kung may relasyon ka ng laki nga bayot, mabayot na. Oo.
Ganun daw yun, ma. Punta na tayo. Punta na? Pagkatapos ito. Tapos ako na to. Ganun daw yun ang first kid, di ba? Ano sa gold? Ganun daw, pag dalawang lalaki kang bayot, magiging bayot man ng lalaki. Tapos pag yung babae man ng tumboy, magiging tumboy naman ko ng babae. Ayaw to na sir, kay bayot na. Kasi ba yun? Dili. Uy, straight ko ah. Straight, ano saan? Straight pagkabayot? Straight pagkabayot ba? Ayan na si Wagya mo. Ay, nako. Wala na. Okay naman sa nang makasawa tayo si Lahis. Yan pa, magdato sa babae. Naman, ay masawa sa. Surte. Hindi na ito, mangita ng babae. Ganang guwapa ka. Share ka. Alam ko. Puro natatawa yun. Sa mukha ko eh. Tawa si Ma'am Judy Abiaro lang. Ingin ka po dyan sa work mo, Ma'am Judy. Mas lami man magmalang lesbian pero loves iyagapon ko ipasagitan kay till now need to explanation. Ano yung lesbian ma'am? Pag halimbawa, pag nasabid na kayo, ano yung ano yun? Ang lesbian lang. Ano lang talaga? Laping siya pero kulang. Kulang. Sige, ko tawag din ba? Ganyan. Inulalabs, daro ko lalabs. Sige ma'am, Julia, meron na? Daro ko ganyan ma'am kay... Kasal na siya ba eh? May question and answer mo kami dito ba? Saan ka nga ma'am Julia Biaron? Sa ano ka no? Kuwait ka rin ano? First time ko nung house, lesbian sir, okay man, satisfied man gyapon sir. Ay, ano lang ginawa ko ma'am? Ma'am Christine. Hugot na po ka diya lalab sa... Ang delikado lang sa lesbian ba? Namagikan mo na mukbang ba? Kinilaw ba? Patay. Kung anong ginagawa ng lalaki, pareho lang ginawa. Oh, hindi siguro ah. Bakit nagpagahi ang lesbian? Wala kang boto. Paano magawa ng lalaki? Kung sa ilalim sa lesbian chicks. Ano namin nito? Sa mga ikatawa. Sorry. Mas bongga ka palis sir. Kasi nga daw todo magmahal. Todo. Pareha lang yapon. Ang lalaki, tudong yung magmahal. Basta yung sumatos. Basta yung pasagbutos yun. Sige. Depende sa... Naman sa yung laki nga mas lami. Ya, nakatilaw ka sa lesbian, o mas lami ka sa imong natilawan. Makatilaw sa lalaki nga, lami po. Makaingon sa gangawasan sa lesbian. Oo. Ora gyapon. Yung... Hindi ko lang sabihin kasi... Bastos. Isa muga na. Ako, di ba ako nagkatikim ng ano eh, bayot eh. Bayot. Lesbian. Gusto mo katikman yung lesbian. Kasi sabi ni Ma'am Christine, namin daw yung lesbian eh. Ngayon Ma'am Christine, I know na yung lesbian na yung ano yun ko. Ano ba pinaglalaban natin dito? Laban ng lesbian at lagi. Wala. Piliin ko kung ako man magmahal ulit, lesbian ang hanapin ko. Sigurado yun, baka ano pa yun eh. Virgin.
Mahal ka. Hello, no? Ay, kadibo man. Ay, nako. Kung, halimbawa, kung ako magmalulit, maghanap ako ng ano, ng lesbian, tapos mapabaling-baling ako. Mabayad-bayad ako para no, partner pa rin. Pala itong kansona. Saan ba itong mga siya lesbian ba? Wala babae. Tapos lesbian o yun. Pero ng lesbian mo na nag-tricycle. Tapos sila yung namasada. Tapos inig-mundog sila. Siya pa magkuhan. Yung mag-away. Maglari sila kay siya mo driver. Laki ko na siya. So siya may namabdos. Buwang mga kasi Ricky, yan nasa mukha. Kung ako piliin jowa ko, pa rin pipiliin ko kasi loyal niya. Ha? Ano ba yung jowa mo, ma'am? Jinli? Lalaki or lesbian? Sorry. Sorry sa mga tanong mga guys kasi katawanan ko. Gusto rin natin tumawa kay Tatana ba kasi sa lagay natin ngayon dito tayo sa malalim sa buhay ba? Lagay natin ngayon, nagkumpitay. Sa kalagay natin ba, medyo malalim sa video natin. Kailangan din natin tumawa minsan-minsan. Hindi lang lagi problema sa atin. Kailangan na natin tumawa ba? Yung problema sa atin. Ma-refresh yung utak natin ba? Para ma-refresh naman yung utak natin. Secret daw ba yun? Secret. Tamarin, nanarin na mas si Tamaris. Si Sir Tamaris is Nanarin, nagdiribig. trikak. Grabe nag-away lactosis. Christina. Irigin kaya ko naman magmahal si Ricky as long as mahal niya ako at higit sa lahat mahalin niya mga anak at pamilya ko. Yes. Ayun, no? Wala sa ano yan. Sabi mo na kay mahal mo siya, mahal ka niya, tapos yung anak mo, di niya tanggap. Okay, Ras. Away pa rin ang kalalabasan. Ang kira si Ricky ay mas buang bayan niya. Kailangan natin mag-refresh sa lahat tayo mga OFW dito. Kailangan natin refresh ang utak natin. Kasi puro problema lang lagi nasa utak natin eh. Pila ka bukalat na yung mga Christian ba di? Ewan ko ilan anak ng basta tuloy yata. Ah. Nalab sa Kaya dahil taga ng mga bungkong na ito diri de. saan nga ngayon ma'am Jenlia Biaran ma'am? Kuwait ka rin ba ma'am? Magkano ka ngayon? Yes sis yang walay laktaw ha pati kutipot ha joke lang to ha. Ito anong kutipot? Boss, sila rin kasabutan na. Ha? Sila rin kasabutan na. Anong kutipot? Ano ba yan? Ano ba ito? Karupukon ka na. Kutipot. Dwara yahat ay. Daraken so what do you mean by kutipot mama? Christine? Yan hindi ka maintindihan eh. Dua kabukanak ni Ma'am Christine. Habo ang Jud Lalabs. Okay, 12 minutes na lang mga guys. Marami nang dalang oras. Wala nang extension nag-extension na kay tapos na. Wala ko'y pag-asa mangita pag babae ba rin. Dagari ba na, di na madawat nila ba? Di ah. Sama na niya, dahil ba ako, alima, dito na lang yun. Umamunan ba rin, patay. Wala silang kasabot, ayaw mo saba. Kutipot. Nang kutipot. Kulipot. Talagang pangitaan doon. Sila rin nakibawa niyo, mga babae rin ba din? Walay lakto, pati kutipot. Basin. Kuripot. Sila rin nakasabotan na ilang ang term. Sir Tamares. Dahil yung tamari, hindi na wala kasabot sa inyong istorya ba? Kung ano lang taon siya. Thank you for support, Sir Tom. Ano na mga video ni Sir Tam? Siya Kuhan kaya lagi, sa kanang mga putol na ba? Kanang gagmayra ba? Yung mga kanta-kanta ba? Hindi naman kasi nagamit yan. Hindi ka na yung mga kanta ba ngayon kung upload ba? Support lang Kuhan naman. lang ba? Kanang mupo lang ba?
Masupport lang yan eh. Hindi naman kasi magkano. Hindi ka na yan, ipang kuhan na katabay, pang kuhan niya, yung ipang upload niya ba? Hindi ba kompleto ba? Ang pagmamahal hindi naman yan pinagdadamot. Kusang dumarating. Ay, kusang ano yun? Napakala, ma'am? Ma'am Christine, napakala? Ayan. Di ba, napabasa yung pagmamahal ba? Kasi pwede mangayo. Tamaris, thank you for supporting from Christine Macarayo. Hindi mo daw yung pagdadaramot ng pagmamahal ba di? Baka pwede mangayo ba di ba? Di ka na ihangol ang pagmamahal. Lalab man muna ako tanan. Kaya nga sila es ka nga. Joke lang. Joke peace. Peace. Okay. Maraming salamat ha sa 8 million people. Pasay 10 minutes. Mga 5 minutes para taga-12 oras. Pag-sure di alalabs. Sila naman siguro ilalala ba di? Damay naman siguro tali ba di? Si Ma'am Jinlia Biaron. Oo. Super Ricky's friendly channel, yes, Sir Tom. Narinig niyo yung music din, Ma'am J? First din narinig yung music? Patugtog kasi yung kasama ko. Yes, Tom Harris. Sa Amok Diala Labs, nagsilos na ko hala, kayo pala. Wala na. Kayo pala ni Ma'am Jindy Abiaron at saka si Kirsten Macarayo. Wala na kita di pag-asa ba di? Na ba di? Linglotaw na ba di? Nakoy, nadunggan sir. Salamat. Kasi may nagpag-music dito sa Makuban. Kaibigan. Alam, suspense na sila. Suspense. Sana all, lalabs. Ay nako. Wala ka na pag-asa, Sir Markups. Sige na lang. Isa na lang, kay Uli na tayo bukid na yan. Mag-garo na tayo dito. isa na lang pag-asa mo. Makta na lang. Pagka sa makta na lang ha. Doon sa mga. Nagbasa na lang ko diri sige kung tawa ba, Love you lalabs mo. Love you, lalabs. Nag-love you na ba rin? wala na tayo. Wala nagita kita ni ba rin? Wala na. Sorry ka na lang. Backstage na naman. Better lucks next time. What is the suspense? Oh, yan. Ano daw suspense niyo? Sabi ni Sir Tom Harris, what is the suspense? Ma'am Jindy Abiaron and Christine Macarayo. Si Ma'am Christine naging makasabot na makatubagan ng suspense yun. Single forever na ako ni Sir. Ay, nako. Muna, nag-love you too na pa rin. Love you too, lalabs. Ambang na dami rong tap rin. Wala natin pag-asa pa rin. Wag. Hanggat buhay, may pag-asa. Badi, yan ang kasabihan na hindi ko nakakalimutan. Habang buhay, may pag-asa. Ginebra ba? Lahat na problem daw ay may solusyon. Tama ba yun? Oo. Pag di mo ka na kaya, magpakamatay na lang tayo. Yun ang solusyon. Gusto ko sa Sumbag Lalabs, kung sa single forever do. Yan. Gusto ka Sumbag Lalabs? Yan, sumbagon ka niya, no? Gusto sumbagon ka ni Ma'am Christine Macarayo. We have single clubs. Yeah, may club yun, na no? si Sir Tom, oh. Si Reiki na rin mo hindi single? We have singles club. Oh. Sino sasali sa Sige. Sali kami, singles club. party tonight, my place? Who wants to join the clubs of Sir Tom Harris? Oh. Go to Australia. Party tonight, my place. Mr. Harris, I'm single ha. We party. Sige.
Nako. Pwede pa lang. Single clubs. Leader Sir President Sir Tom Harris. Invite everyone. Para sa mga single, Ulo, no? Eh, party ta? party tonight. What time, sir? Party, sir? I see. But Sir Ricky, I don't think so. Hindi na ako single, ma'am. Doble na ako. I am a sidecar boy. Maganda yung tapat tayo sa asawa natin ba? Oo. Kailangan yung asawa, maganda rin kung tapat ko. Oo. Pag nalaman din sa tapat, ay hindi rin ako maging tapat. Kaya... Magkatapatan na tayo. Lalabstaran ako ha. Sir Ricky, steady lang akong kalaga. Balik ko lang na ako ni ako sipo kung kumana ba. Sige, sige ma'am, Jenny. Pero Okay na naman, no? maraming salamat ma'am ha. 10 minutes. Sa pag ano mo sa pailis. Maraming salamat. 5 minutes na lang at ako ay matapos na rin. Hindi pa, para doon na kay 5 na... Ingat labs. Lalabs ha. No! Sao na lang. Kasi, go. Okay sir. Thank you very much. Kaya sa'yo lahat ng gusto mo. Baka mo si PR? Okay lang. Ay, ginana ba? Kung lalaki magtawag ko ginana ba? Lalaki mo ba yun sila labs ha? Ginana niya tinawagay ba? Lain man paminawag sa pero babae. Okay lang. Okay ra. Mabita maglakaw sila mga babae mag-holding hands. Okay ra nito no. Pag lalaki. Yung lalaki mag-holding hands. Maglain man. Lalabs pre. Sabi, I love you pre. O diba? Ayos na yun? Ay ganun kami. Yung mga kaibigan ko nung Pasko. I love you pre. O, I love you rin sa'yo pre. O, ganun ba yun? Opo, gusto ay ginana lalaki ba? Hindi pa nang pala pang lalaki ng I love you sa'yo? Ha? Wala pa lalaki ng I love you sa'yo pa rin? Okay. Hindi gusto ay ginana nga dahil lalaki mag-I love you. Meron kami sa ano namin, kaibigan group chat. I love you pre. Ako galing anak, nagmagawa na mag-chat ni. Mura kung may kumaikong mo yung I love you, ano kung maawa ba? I will. Ano, nahinto na kayo dyan? Okay. Wala na. 3 ano na lang? Nakulong na, wala na may... 4 minutes na lang ako yung mag-end na. Kasi para makapahinga naman tayo. Good na sila balik. Balik. Bitaw Sir Markups, kami mga babae na tawagan din kami manjud kay Sweetman. Hilig ni sulti of sweet words. Labi na sa among mga friends. I have system karaoke. System for... My house we can sing the whole sa yes. Disco sir, disco. Let's party tonight. At the house of Sir Tom Harris house. Pero ang malalaki mo naglain bitaw. Hindi lalaki mo ginano. Love you, buddy. Buddy, I love you. Sabi ka na. Buddy, ingat, I love you. Take care. I like it, Tomaris. We can now party. Yes. Who was Si Sir Tam, hilig ko kanta-kanta ba? I have keyboard and guitar sister Tom. Maganda. Charming. Kahit magbuntaga yung kuwan ba? Pero okay naman di ay mag I love mo dia. Kasi naturuan mo kami mag Christine magbigay. I love you, buddy. Hindi ko
mata ni Bon, ano ko'y tapat? Bon, nabayot naman ni Bali no. Sis Christine. Ano? Isa rin natin sa pasaway si Mark Caps. Isa rin sa pasaway. Ako mga anak. Puro man lucky sir, sweet man sila pero me, man mag-ilagyo, okay yan. Pagbata pa, pero pag malaki na siguro yan, nawala rin yan. Or si Ricky, aron aligri samot. Aligri samot. Ngayon, aligri samot. Paano mo na kung paano, kung kamagwangan college na ba? Mura kung mauwa mga ilang ba? Pwede kayo Pero sa mga manghod, wala problema, magagmay mo man. Ano na lang ako ha? 2 minutes na lang ako ma'am Yam. Ma'am Christine at ako'y magpaalam na para mapahinga na tayo. May pupuntahan ba kami? Sa disyerto. Alam mo, aligri ako sa mood. Hindi man ko mo istorya ng mga anak basta po raw sa. Sabay raman ko ka ng We have a big party here in the casino. I don't like gamble but we have music and party, yes. Only music sir ha? No money involved sir. Only music and party ha? Dancing sir. Disco. That's good sir Tom Harris. Ayaw ka ulaw sir Markups para pod mi mapil niya ba try gani og ingon sa iya malipay na sir sa siya I love you. Maraming salamat sa inyo ha. Oh, say, may ako I love you. Mo respond mo sa I love you pero makatawa ba? Sir Tomares, thank you for coming my listener ha. Thank you for support. Mr. Ma'am Christine, maraming salamat. Ma'am Roderos, maraming salamat. Ma'am Yam, maraming salamat. Kay Ma'am Jindy, maraming salamat. Ma'am Jindy Abiaron. Akan po rin sa mga place dito. Marami mo siya love ko. Night love. Sa mga pumasok sa ilis ko, maraming salamat sa inyo ha. Ingat po tayo sa work natin. God bless po sa atin lahat. Sir Tom, thank you very much Sir Tom ha. Sir Tom, bye-bye Sir Merry Tom. Christmas, Sir Harris. Merry Christmas and prosperous New Year. Sir Tom, bye-bye sa inyo ma'am ha. Merry Christmas, Ma'am Christine. Merry Christmas, Ma'am Yam. Ingat po tayo sa Sir Tom Harris, Merry Christmas. Robbie. God bless ninyo talan. Ma'am Robbie, sabi ni Boss Markups. Ma'am Robe, Merry Christmas. Bye-bye mga kaibigan. Abot ng 12 ba din?